Hi gorgeous! Welcome back to my channel. This is Gina Store at nagbabalik po kayo. Nagbabalik po tayo sa panibagong video and welcome to my channel pala. So for today's video, ayan po, as you can see, nakikita nyo ang magandang buhok ngayon kasi bagong tupi po tayo. Pero for today's video, hindi po magiging makeup tutorial. Hindi makeup, makeup tutorial siya, pero magpapahinga muna ako. So, I will not be the one changing myself into somebody, but meron po tayong guest. But before I ipakilala ko sa inyo, don't forget to subscribe and like, share, and hit the notification bell so that you will be updated in every time I post my new video. So, ngayon, ang kasama po natin, galing pa po siya ng Pasay City. Yes, fresh from the farm. Walang iba kundi si Miss Raquel. Hello everyone. Umupo ka na. Upagkilala ka na. Ako nga pa wala. First time ko sa TV. Magpakilala ka muna. Ako nga po pala si Raquel Yutabay from Manila. And ngayon, So, ang gagawin po natin is we will be having a makeup transformation. So, yung inspiration ng ating makeup look ngayon is holiday makeup look. So, gagawin po natin siyang mukhang tao. So, without so much ado, let's jump into the video. Wag ka pumikit. bakit? Mura na kang daisur. Ay! Iyaw man. Ayan po, it takes 2 hours bago mapasok yung contact lens. So ngayon, yung gagawin po natin is, we are going to put a moisturizing cream. So gagamitin po natin itong Smooth Glow. So, gagawin natin siyang primer. So ngayon, gagamitin na po natin yung Dermacol Eye Gel as our eyebrow. So, kikilayan na po natin siya. So, anong expectation mo? Sino yung magiging kamukha mo dito? Catherine. Pwede rin si Dragon Ball. So, bumati ka na sa mga magulang mo. Last day mo na to. So this time, tapos na po natin linisin yung kanyang kilay. So we are going to... So, we are now applying the foundation. So kinakailangan saktan natin kasi libre lang to. So ayan po, this time we are going to set her face using this Ben Nye Luxury Powder, banana powder. So gagawin natin siyang Banana pie. banana pie. So this time, we are going to apply now for the eyeshadow. Gagamitin po natin itong Nude Huda Beauty. So ayan po. So yung unahin natin gagamitin as transitional is itong shade of Tickle. Ayan po, umuulan. So pumikit ka na, Day. So, gagamitin ko po siya ng darker shade na ilalagay po natin dito sa outer corner because I feel like putting darker color kasi
this is applicable for night outs, like yung mga holiday season, dapat bongga, and then intensifying yung color niya para makita kahit sa gabi. So, when it comes to night, kung gabi na po, dapat kailangan yung eyeshadow mo is strong so that it will become like makikita kahit nasa madilim. And so this time, I want na lagyan ko siya ng glitter somewhere like in the center eyelid para maging bongga. Dapat kasi pag gabi, makikita yung eyeshadow. So I'll be using my finger para ilagay yung glitters dito sa eyelid. So we are down for the sa baba ng kanyang mata, sa under eye niya. So what we are going to do, gusto ko maging intensify yung color niya. So color black, and then haluin ko natin ng red yung under eye natin. This time we are having only an experimentation. So ngayon ko lang ito naiisip. So yung bet niya dito is parang Latina. Ayan, so this time, gagawin po natin is, lalagyan po natin ng eyeliner dito. Lalagyan natin ng wing, yung mata niya. So, tawag na ko na kuan dahil. Tawag na ko sa kuan. Si Peter. So ngayon, gagamitin po natin siya ng contour. Unahin na po natin yung kanyang nose. So gusto ko maging snatchy yung ilong niya. So sa kanyang lipstick, ginamit po natin yung Alan Shaw na lipstick sa Last Cream Lip Gloss. And hindi naman kasi bagay sa niya, sa mukha niya. So we are going to apply using this eyeshadow para intensify natin yung kanyang kulay. So ayan po, then we are going to see her for her final look in 3, 2, 1. Oh my God. Makita yung electric ba? Ay, paypayan. Paypay. Uy! Sir, gwapa kayo kasi. Mag-picture pag ano. Nani pa lang kumaibong na balik siya, Char. Ang sama na eh. Waya nga eh. Yeah, pag mata. Ano din? Hinaya yung pagmata.
Hindi dito daw. Dire ka na. Sige. Pino. Sige. Balik.